guys! Welcome back to KATHutorials. Bago po natin simulan, puntahan muna natin yung aking Facebook page para makita nyo yung itsura niya ngayon. Yan. So, as you can see sa aking cover photo, picture lang siya ngayon. Picture. So, gusto kong palitan ito. Gusto kong gawing video yung aking cover photo sa aking Facebook page. So, paano nga ba natin yung gagawin? Tara sa Google Chrome. Tapos, search natin Facebook. www.facebook.com. Yan. So, naka-auto login na ako dito. So, kung hindi pa po kayo naka-login, mag-login po kayo sa inyong account. Tapos, click nyo po dito sa left side yung page. Antayin lang po natin mag-loading. Tapos, punta po kayo sa Facebook page na i-edit ninyo. Tapos, i-zoom in ko po ito para makita po ninyo. Dito po sa left upper part ng aking cover photo, makikita nyo po yung icon na to, yung camera, tapos yung video. So, i-click po natin yan para makita natin yung option. So, may options dito, pangatlo, upload photo / video. So, yan yung i-click natin. Tapos, ito sa baba, choose an action. So, click files. And then, click nyo yung video na ilalagay ninyo. Or, kung wala po dito, kung hindi nyo po makikita dito sa screen na to, click nyo tong 3 lines. Tapos, punta kayo sa gallery para mapili nyo yung video na ilalagay nyo. Pero, since nandito na siya, click ko na lang to, yung pinakauna. Tapos, antayin po natin siyang mag-upload. So, as you can see, video uploading na po siya. And bago pa po pala makalimutan, kailangan po yung screen nyo po na to, yung Facebook nyo po, ay naka-desktop side po ha. So, click nyo yung 3 lines to, ay 3 dots doon. Tapos, naka-desktop side. Ganun po. So, ayan. Okay na po yung video. You can click publish. Ayan, so na-publish na po siya. Tingnan natin sa ating Facebook page. Refresh. Ayan, so as you can see, yun pong ating Facebook page cover ay video. At kung nagustuhan nyo po ang video na to, please don't forget to like and share. And if you're not yet subscribed to my channel, please click the subscribe button and also the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang tutorials at sa mga video pa namin na sa family. Thank you guys. Bye. God bless.